Kung kayo ay bago sa aming page, huwag niyong kalimutang i-hit ang subscribe button, ganon din ang notification bell para kayo ay laging updated sa aming mga bagong videos na i-upload. Isang mapagpalang araw, sa sambayan ng sabungero, muli nagbabalik po ang inyong lingkod na si Mr. JRB, ang inyong Mr. Natural, dito sa ating trivia tips from JRB. Ano nga ba ang topic natin ngayon, no? May short trivia tayo na itatopic natin ngayon dahil sa demand ng nakakarami na mas napili kong igawin ang video na ito para mas mabilis na maipamahagi natin sa pamamagitan ng pag-share. Ito yung mga dapat na alituntunin kung ano nga ba ang dapat nating gawin regarding sa tamang pagpupoint ng manok natin. Sisimulan natin yan sa pag-monitor dapat pa on the day of keeping ano ang mga sinyales palatandaan na ang ating mga alaga ay handang-handa na para sa kanilang darating na pakikipagsagupaan sa ibabaw ng ruweda. Ngayon mga kasama, unang-una sa lahat, no, maraming tayong dapat na isiping aspeto sa ating mga alaga sa pagmomonitor lalo na dun sa tinatawag naming last 5 days uh, keeping method dahil dito pa lang nagsisimula na ang trabaho natin para sa tamang pagpupoint ng manok. Sa keeping day pa lang, ang tinatarget na natin dito ay meron tayong mga aspeto na dapat sundin bilang alituntunin. Una, ang aspeto natin na kailangan tandaan ay mabigyan natin sila ng sapat na enerhiya na kanilang magagamit sa araw ng laban sa pamamagitan ng pagkakarbo load, glucose loading, at tamang suplemento. Pangalawa, mai-maintain natin sila sa kanilang tamang proporma, no? Proporma pangangatawan, mental condition, kanilang moisture ang number one. Ngayon, sa urate pa lang, uh, uh, sorry, sa dropping pa lang ng ating mga alaga, mapapansin na natin no na kung tumatama tayo sa moisture. Ika nga, pagdating sa keeping day, hindi natin dito kailangan palabasin yung motive natin on the day of fight, no? So number one, alituntunin yung droppings nila. Kailangan well monitored. Alam naman natin yung magandang droppings, yung mero brown ay uh, yung medyo brownish ang kulay, buo, tama ang basa ng kanyang pagkaipot, yung tamang-tama lang ang moisture ng ipot at mayroong konting urate sa gitna nito na parang icing level. So mga kasama, yun po yung isang palatandaan na maganda ang moisture ng ating alaga. Pangalawang bagay po sa paghipo ng ating mga alaga, may ikokorek lang po ako, no? Based on experience po itong ipapamahagi ko sa inyong kaalaman sa paghipo ng ating mga alaga kung yan ay galing sa kanilang keeping no keeping cage ang ang hipo ng alaga natin ay medyo maluwag pa yan no ibig sabihin yung medyo bukado na sluggish pa ang dating pero once na nailimber na natin yan napalakad-lakad na natin yan medyo hahapit ang pagkahipo natin sa kanila nandiyan yung maganda na yung lapad ng dibdib lumalabas yung buka ng katawan ay magandang maganda no so yan po yung tinitingnan natin Pangalawa, yung hipo ng kanilang mga paa ay dapat maganda po ang paglamig neto, Hindi po mainit, hindi rin po sobrang lamig, yung katamtaman lang po. Dahil tinatarget natin on the uh, on the day of fight, do natin makukuha yung tamang saktong pag Ngayon, may nagsasabi na kapag ang paan ng manok ay nababatak natin hanggang sa pagatras ay basa daw ang manok natin. Meron naman po, no? Meron naman po na kapag tayo ay hindi raw ma-stretch ang paan ng manok patalikod ay dry. Na alam niyo po, hindi ho at wala hong katotohanan po yan. Dahil kung hindi nyo ma-stretch ang paan ng manok no, isa lang po ang ibig sabihin nun. Ang manok nyo po ay na-overprogram sa kanilang exercise at nanigas ang mga muscle. So kapag nanigas ang mga muscle, ibig sabihin po yung lactic acid ay grabe ang pagkabuo o namuong lactic acid sa kanila kaya nagtitigasan ang kanyang mga muscle o kanilang mga muscle no so kapag ho ang manok na medyo mabigat ang hipo natin ibig sabihin po yan ay wet pa ang ating manok kung ang manok naman ay bukam-buka -buka, magaan maganda ang paang linaw ng kanilang mata maganda ang pagkabalahibo maganda ang pagkalamig ng paa isang good sign yan na sakto na na minimaintain natin. Ngayon, sa keeping day natin, limang araw po yan na minomonitor natin ang alaga. Diyan po, tinatawag natin ang pagkakataon ng pagmo-moisture control. Kung nakita nyo medyo weti ang ating mga alaga, pwede nating maikorek yan sa pamamagitan ng pagbabawas muna ng tubig. Huwag ho muna magpipitik-pitik dahil nga ho naglo-loading tayo. Kailangan po yan on the day of fight ang correctiveness na gagawin natin sa mga alaga. So, nagawa natin ang mga bagay na yan na i-correct natin at nabigyan natin sila ng maayos na proforma ng mga suplemento at nakita natin, na monitor natin sa kanila sa loob ng limang araw ng pagkikiping natin yung kanilang physical conditioning, yung kanilang mental conditioning. Nang sa ganun po, yun po ang punto na iingatan ho natin pagdating ng araw ng laban ano nga ba ang main objective ng pointing kaya nga ho tayo nagpo-pointing ibig sabihin ina-adapt na ho natin o minimaintenan natin yung pinaka high point level ng ating alaga sa araw ng laban ngayon nagsisimula ang pagpo-point natin sa pagbiyahi palang mga kasama ganito po ang aspeto thinking of mind po alamin po ninyo ang oras ng laban ninyo sa sabungan kung yan ay maagang mag-early fight kapag sinabi nila na alas gis ng umaga ang simula ng laban, isipin nyo na kaagad po, no? So, isipin nyo na kaagad. Kailangan po ang manok natin at 4 a.m. is empty crap na po ang manok. Dalawang klase po ang empty na kailangan natin isaisip. Unang-una, ang empty crap. Pangalawa, ang tinatawag na empty guts. Kapag sinabing empty crap, wala hong laman sa butse. Nasa gisard na, o. Oh. Balun balunan balon No? Ang empty guts po, butse at bituka ay walang laman. So, tayo po, ang tinatarget natin ay empty crop muna. No? Dapat yan po ang ma-set mind natin para pagkalkula ng ating pagbiyahe. Kasi po, ang mga alaga natin, sa akin po, mas maganda po na medyo wet sila na ibabiyahe no kung halimbawa nakuha na natin yung kanilang tama na moisture na gusto nating i-maintain na ngayon po bago bumiyahe ang alaga ko pinaiinom ko muna sila ng bahagyan tubig mga 3 to 5 sip para magkaroon sila ng extra moisture nang sa ganon hindi naman ho sila mag over stress doon sa tinatawag na moisture uh, uh, moisture stress o yung tinatawag na travel loss stress no so may higupin po sa kanila dahil po bumabiyahe ang ating mga alaga, tsak nagkakaroon po yan ng tinatawag na pagbawas ng timbang. So yun po yung isang objective doon na kailangan mong i-timing. Siyempre ang pag Pero kung regular derby po ito, ang tinatarget po natin, dapat as early as 1pm, empty crop ang alaga natin. Nang ganon ay makalkula ho natin. No? Kaya ho empty crop yan. Kasi sa akin nga ho, 2 diba, hours before ang laban, gusto ko, almost empty guts na sila. Yung pangalawa sa urate na ang nilalabas. Yun po ang main objective target ko. Yung sumunod sa sekal. No? Kasi kapag 2 hours before the fight at empty crabs na sila, nagpa-dropping ho ako niyan, sigurado ang dropping ho niyan ng 2 hours before the fight ay uh, almost ano na, yung sumunod na dun sa buo, no? ba diba? Buo, then yung medyo basa. So, pag nagpa-drops ako ng 2 uh, hours before the fight ang nakakalabasan niyan yung kulay green na medyo basa so pagdating po ng almost one hour before the fight o oh, may 30 minutes pa before may fight no, may fight day uh, may fight hours, pag binaba ko yan magdadrop na ng sekal ngayon sakto yan, pag sinabi sa akin ilimber mo ang manok, ang drop na ho niyan is yung uh, sumunod na sa sekal so hindi ko nakakargetin yung urate pa, doon ako na. so ganon po yung pag timing ko So kung regular derby ang tinatarget ko at 1pm, kailangan empty crops ang aking mga alaga para nang sa ganun ako'y pipitik-pitik na lamang. So kung hindi kayo sanay sa pagbawas ng mga timbang mga kasama, be consider it, ang pinakasip ninyo is give and take. Pero kung marunong na kayo magkalkula ng tinatawag na travel loss, stress loss at dropping loss, e eh wala hong problema na kayo ay makakadagdag pa ng tinatawag na pagbawas. Kaya nga sabi ko ho nga sa inyo, experience is the best teachers. So, susubukan nyo po yan. Kung kayo ay nakasabak na ng derby, simula pa lang pagalis pag-alis ng farm ninyo, magtala na ho kayo. Aktual na timbang, no, ng sinabmit ninyo na target. Pagdating din, pag iyo sa kayong aktual na timbang nila bago umalis, pagdating sa sabungan, timbangin ninyo, tingnan nyo na kaagad kung gano'ng kalaki ang nawawala. Magtala ho kayo ng inyong sariling talaan nang sa susunod meron na kayong guide kung ilan ang kaya nyong ibawas accordingly doon sa mga naobserbahan ninyo. So, ang pagpo-pointing mga kasama is the main objective is to maintain ang ating mga alaga. Ngayon, iba-iba kasi ang sinasabi sa industriya. But sa akin, on my best part of experience, nasubukan ko ho talaga na napakabilis humigop ng extra moisture o tubig sa katawan ng manok ang popcorn. Crack corn, saging. Yung iba ho, pellet kasi ang sinasabi. Sa amin naman ho, kapag pellet kasi ang binibigay ho, o through my experience, bumibigat ang manok, nagiging mas weti. Ngayon, depende po sa inyo yan. Ngayon, kung gusto nyo subukan yan, on your own backyard on, or your own farm, try nyo mag-set ng dalawang manok. Yung isa, kapag wet, batuhan nyo ng corn. Yung isa, kapag wet, batuhan nyo ng uh, pellet. Tingnan nyo kung alin po, ang mas maganda ang development sa dalawa. But on my experience, corn and popcorn is the best one. Ngayon mga kasama, pwede ka bang magpakain ng ating alaga pagdating sa sabungan? Yes, why not? Basta as long as na 2 hours before the fight, empty crops ng alaga natin sa paanong paraan nga ho lagi. 2 grams per hour ang consideration. Atras ka ng dalawang oras doon sa naitalamo mo na prospected mong mapapalaban ng manok. Regular derby always 8 fight per hour ang consideration. Ngayon sa online, nasubukan namin. So, nagtala kami 15, 13 to 15 fights per hour. Ganon ho kabilis ang pacing. So, may guide ho tayo. Hindi ho tayo maliligaw. Yung nangyari ho sa amin sa Tarlac, tinry ho namin doon. Sinearch namin doon, nagtala kami doon at yun ay proven na talagang 15 fights per hour ang nangyayari kapag online games at yun po ay medyo nag-adjust tayo. Nahirapan, sa totoo lang, nahirapan ho kami sa timing doon. Dahil uh, first timer namin na sumali sa ganyan na sa online, kaya lang naman kami sumabak ho dyan is para magkaroon kami ng record o pagtatalak at naka-save na po sa akin yan. So mga kasama, maraming purpose o maraming pamamaraan, technique pagdating sa pointing. Ngayon may mga uh, sangkap o mga available sa merkado na mga tinatawag na mga kakampi natin sa pointing nang tayo ay hindi nabibigatan masyado sa trabaho. Yung mga tinatawag na holding serum. Meron din na mga serum na pointing serum. Magkaiba po yan. Pointing serum, nakakatulong po ito na magbigay ng extra energy while on pointing mabilis ang pagtutunaw o pagpapaganda ng gut sa araw ng laban na hindi na stress out ang manok at nakakapag-alis din ng stress. Meron din na tinatawag na on gap serum na pampainhance ng kanilang level ng criteria at performance at mga holding serum na tumutulong na i-hold yung point ng manok at tumulong din po parang tinatawag na food pills para ang manok natin mga makaligtaan man natin tayo ay magbato, magpatoka meron ho tayong panapin na food pills at syempre mga activate, uh, activation agent para nang ito ay mapa-activate natin kaagad ang epekto pagpalapit na ang oras ng laban. Ang objective ng pagpo-pointing po mga kasama ay i-maintain ang good condition ng ating mga alaga na ginawa natin nung tayo ay nagkukondisyon hanggang ibabaw ng gradas. At yung mga technique sa pointing ay ito po ay dapat mas mapalevel up natin yung kanilang gagawing aktibidad o performance sa ibabaw ng gradas dahil nga po sa pagbibigay natin sa kanila ng gabay at biyaya o formula para madagdagan ang level ng kanilang alertness, strength, agility, and stamina na mangyayari sa gradas. Bibigyan ko kayo ng isa pang palatandaan na ang manok ho natin ay nasa top condition po sa oras ng laban. Number one ho, natitingnan ho natin sa oras ng laban ay ang ano po, kanilang mata. Kapag ang mata po ng manok natin ay pulang-pula, malaki ang itim ng mata ng ating alaga, yan po ay gising na gising at isang sign na yan ay nasa top condition o nasa top point condition na. Yung parang kumikinang po ang mata ng manok. Pangalawa, malinaw malinis at kumikinang na balahibo. Pangalawa, hindi lagi siyang hipo, hapit ang hipo ng katawan ng manok. Buka, maganda ang hipo ng dibdib, malapad po ang hipo ng dibdib. Buka ang siwang ng kanilang mga paa. At the same time, malambot po ang kanilang mga muscle. At pangalawa, at ang bandang huli, ang hipo ng kanilang paa na lalamig ng husto pag nakukuha na natin ang pinaka-peak condition. Pero maraming alituntunin po na tayo ay hindi mapahirapan sa pagpipik ng pointing ng ating manok is yung consideration ng ating kapaligiran. Kaya alamin din po maigi ang tamang setup ng aircon. Kung tayo ay naka-aircon, alituntunin kung anong pamamaraan ng hindi maapektuhan ang kalidad ng moisture ng manok natin at the same time pag non-aircon ang gagamitin natin. So mga kasama, isa pang alituntunin na huli kong maibibigay na tulong sa inyo na ang ating manok ay masasabi nating nag-adapt doon sa ginawa nating conditioning sa oras ng kanyang laban. Pag tayo ay umakyat sa gradas at napalakad natin ang ating manok, kahit dalawa o tat ah, dalawa hanggang tatlong baba na pinalakad natin ang manok, mapapansin niyo po yung hipo ng manok ninyo na biglang bumuka na magaan at lumapad ho ang pagkakahipo. Yan po ang isang sign na ang ginawa nating pointing method at conditioning method sa kanya ay inadapt ng manok sa oras na mismo ng laban na yon. At kapag yan ang naramdaman yung hipo ng ating mga alaga, ginagarantiya ko sa inyo ang manok natin ay nasa top level performance ang ipapakita. Kaya kung gusto nyo pa ng maraming tips na makukuha dito sa amin sa JRB Game Farm, hanggat maaari po, sumubaybay kayo lagi sa aming pahina sa Facebook na itanong mo sa si JRB at sa aming YouTube channel na JRB Game Farm. At bukod po ho dyan, kung talagang gusto nyo na ma-master ang ating industriya sa larangan ng pagmamanok, nandito po sa ilalim na ito mababasa ninyo ang aking contact number at meron po tayo na isang kaking academy na gaagapay po sa inyo sa abot ng inyong uh, sa abot ng aming makakaya at sa abot kayang halaga na sigurado ko sa inyo na hanggan sa mga darating na laban ninyo ay pakipakinabang sa inyo at ibang mga tips doon na nandoon nakapaloob sa academy natin ay ang mga top secret na bibitawan natin sa inyo pero ang iba ho, nabitawan na ho namin dito. Kaya lang ho kasi may mga aspeto tayo sa pag-aaral sa kaking industry na kailangan ng aktual. Dahil mahirap ipaliwanag dito sa mga payo lamang na live videos at iba rin po talaga yung mga malalalim na procedure na kayang-kaya ho ninyo. Pero kailangan nyo matutunan by observation, by actual at yan po ay mangyayari lamang doon kapag naaktualan ninyo ang mga tamang alituntuni na yan. At yan po ang objective namin na para kayo ay mas lalong mahubog dito sa aming akademya. JRB Camp Academy malapit na po yan. Soon to be. Ngayon kung gusto nyo magpatala gusto nyo maging miyembro ng aming akademya kontakin nyo lang po ang mga telephone number sa baba at diyan po ay pwede namin kayong alalayan kung paano kayo makakapagpalista at makakapagpa-enroll sa aming akademya. Dahil limitado lamang per batch ang aming tatanggapin dahil nga po sa panahon natin ngayon. So hanggang, mga, hanggang sa muli mga kasama, hanggang sa mga susunod na trivia at susunod na mga uh, topic na bibitawan natin, nakapakipakinabang ho sa inyo, lagi ho kayong mag-abang sa aming mga bagong posts on Facebook and YouTube at dyan po lagi ay update namin kayo dito sa aming tinatawag na mo, trivia ko para sa'yo. Magandang araw po mga kasama. Muli ito po si Mr. JRB, ang inyong Mr. Natural.